Isinagawa ang groundbreaking ceremony ng ipatatayong modernized warehouse ng National Food Authority sa Barangay Damortis, Santo Tomas, La Union. Sa nasabing pasilidad, nakatakdang ipatayo ang modernized dryer at rice mill house na pinakauna sa probinsya ng La Union. Sa loob ng 8 buwan ay inaasahang matatapos ang nasabing mga pasilidad na malaking tulong sa mga magsasaka na nahihirapan sa pagpapatuyo ng kanilang mga palay lalo na kapag sumasapit ang panahon ng bagyo. For this site, ang itatayo dito is 4 na unit na 30 tons per batch. So this, will you translate it in bags, nagiging 600 bags per batch. So yung ating mga farmers, malaking bagay yan. And one modernized, 1 unit 10 tons per hour na rice mill. Ang purpose nito, dryer, ibig sabihin bibilhin namin ng wet yung mga palay ng farmer. So in-expect namin fresh from the farm, dadalhin dito, i-dry siya, then i-mill din ng NFA. Hindi yung farmer ang magpapamill, kundi for NFA purposes yung kanyang milling para masatisfy namin yung mga requirements ng P20, mga ganon, yung during disasters. And for Region 1, we're hoping na these modernization programs ay magiging malaking tulong sa ating mga farmers. So hindi na sila magbibilad sa kalsada, which affects yung ating quality ng palay kapag kasi nagiling siya. Ang tendency nito is na madali siyang ma-break, yung makonba yung kanyang quality. So with the modernization program, we expect na mas gaganda. Pinondohan ng 84.8 million pesos ang pasilidad sa probinsya mula sa 237 million pesos na budget ng NFA sa Region 1, kasama ang mga nauna ng proyektong parehong pasilidad sa mga bayan ng Rosales, Pangasinan at Dingras, Ilocos Norte. Nakipag-ugnayan ng NFA sa Provincial Government of La Union para makahanap ng lote na pagtatayuan ng nasabing pasilidad. Initially, the 10 billion allocated sa budget since 2024, 25, and 26 kasi ang total project budget for this project is around 92 billion. So for the next 2 years pa, yun ang implementation period nito, and ang target talaga is the modernized facilities to support buffer stocking ng NFA and to support also local farmers. So, na-mention nga natin kanina, initially, meron na tayong 36 sites, location, at isa ditong Region 1, na meron siyang 3 sites. Ang budget nila dito is around 240 million initially po. Marami rin umanong magsasaka sa Santo Tomas ang makikinabang dito, ayon na rin sa lokal na pamahalaan, lalo't batid din umano nila ang hamon sa pagpapatuyo ng mga naaning palay ng mga magsasaka. Hindi rin nila isinasantabi ang isa sa mga kabuhayan ng mga residente sa lugar, ang pagsasaka bukod sa pangingisda. Sa ating mga farmers ngayon, alam ko tuwang-tuwa rin sila na at least lahat ng kanilang ani ay hindi na nasisira tulad ng sa panahon ng tag-ulan. Talagang nakakabahala po kasi sa panahon ngayon di natin makontrol na kung minsan ulan ng ulan, kahit anihan na ulan pa rin. So sa ngayon kahit ulan na, diretso na yung ani nila, kahit basa diretso na rito, paglabas bigas na. Maiibsan din umano ang dobleng pagkalugi ng mga magsasaka kung sakaling hindi mapatuyo agad ang kanilang mga palay dahil maibebenta nila ito sa NFA para mapatuyo na lamang sa drying facility at agad ring magigiling. Mas mababa kasi ang kalidad at presyo ng palay kung hindi tama ang pagkakatuyo nito. Talagang nahihirapan po ang farmers kung baga yung mga iba nawawalan na po ng pag-asa dahil nga po halimbawa sa tag-ulan harvest, walang drying facility. Doon na downgrade ang kanilang ani. Hindi kasi mabilad na kaagad yung kanilang produce na palay, so nangingitim yung palay nila. Ibig sabihin, hindi na siya clean and dry. Ibig sabihin nun, maapektuhan yung butil sa loob. Anong mangyayari sa presyo, sir, pag ganun po yung Mada-downgrade na po, magiging class B or class C or marireject pa. Kasi hindi kaagad nabilad yung palay na kaaani. Sanhi po ng walang araw. Okay.
So ano yun, sir? Dobleng lugi sa inyo yun, sir? Yes po. Doon po maraming mga farmers ang nawawalan ng pag-asa dahil nga po sa walang pasilidad na mag-correct sa lalong-lalong sa drying operation. Ayon na rin sa NFA Regional Office 1, dumarayo pa ang NFA La Union branch sa kalapit probinsya ng Pangasinan para lang mabilis na mapatuyo ang mga procured na palay at sa mga pribadong rice mill facilities sila nagpapagiling ng palay, bagay na maiibsan na umano kapag operational na ang modernized facilities ng NFA sa Santo Tomas. Joan Punsoy, Balitang Solid North.